Nasa loob mga subscribers po, sino ba yung mga So, dito po tayo sa, ano to? City Usuko para layo. Ano? Mabalakat na lang. Mabalakat na lang. Mabal. City Soto? Pakalayuman. Para layo, para layunan. Parang, Bicol ka ba? Oo, para layo man. Pakalayuman. Parang Bicol ka. So, ang case ni Jackie Boss, ay, Jan, ano? Ito, asawa mo. Paano asawa mo? Ito ko din. Bakit ka? Yan, ano pangalan mo din? Rizal po. Kasi, Malandi. ayan, ano ba, nagkasawa mo, Bicol. Kaya silang Bicol. So, saan tawag dyan? Silang Bicol. Siyempre. So, si Buddy, nagbunong braso ito, ha? Ngayon, sa lakas niya, ha? Sa lakas, nung kalaban. Dinigla ka ba? Ano to? Ano to bunong braso mo? Laro lang? Laro lang. Parang ano lang. Teka, Kasi break time namin. So guys, ingat po tayo sa bunong braso. Ito si John, John Albert. si John Albert, naglalaro lang sila, katuwa lang. So nahatak yung sa sobrang lakas ng kalaban mo to, ng kalaro mo, nag-press yung buto niya. So nagkaroon ng konting fracture yan, no? Ayan. So ito ay warning po sa lahat ng mga kabataan dyan na medyo, ano ha? So ingat po tayo. Ang bunong braso po ay mayroong practice yan. Hindi yan basta-basta. So, again, so ang gagawin dito, we will reduce yung type ng mga muscle na spasm niya. So, gagamitan ng konting kuryente rito para yung nerves niya magbuhay ulit. So, upo ka dun, ha? Okay. So ito ay ito yung first case ko na ganito. Actually, meron akong nakita sa basketball naman kasi. Sa basketball, lumisyon mo talaga. Sinuli ko lang. Parang na-dislocate. Diba yung kasi dislocation? Ang dislocation kasi, diba, nanalisyon mo to. Fracture is, may crack. Ngayon, may crack na yan. Pag nina-opera niya, ihilom yan. Pero yung mga muscle niyang katabi, ito yung buto mo. So katabi ng muscle, therapy natin para hindi manigas. Para mag-flow yung dugo. Yung purpose niya. Hanggang naghihilom siya, tapos dito, hindi naninigas to, mag-flow yung dugo niya. This is the flow. Tapos may konting exercise yan, konting exercise. Din. Papray mo tayo. Katolik ba? Iglesia. Oo, lagi din. Kasama ko sila, Bibig, Olive Mahar. Ito ko dati mo sexuality, dati mo Miss Universe to yan. Ayan, o. So mga message niyo ko dati Miss Universe to. So ko sa Annie Rice. Pinatabali sa damo. Kaya naman tayo sa mga ganyan. Mga gusto ko mga... Sabi mo yan dyan. Ganyan mga ginagamit natin ng impossible. So, kasi nga, kasama na yung pagtulong sa kapwa. Kasi BBI ka, na-travel ka. So, tama na. Pagod ka. Okay? Hindi mo tayo mayroon pare-parehas. So, anong verse mo? Mark 11, 5 O, ikaw. Anong verse mo? Sa Bible. Meron ka? Alam. Pinasabi ko sila. Kanina ka nag-aaral. May assignment sila niyan. Hindi na. Ano mga kanyas yan? Yan, hindi nakikita sa kanto na. So, ang verse natin ngayon, babasahin mo sa Bible, sa Mateo 6:33. Pag sumakritan mo muna na pag-arihan ka ng Diyos, ang lahat ng bagay, ipagkakaroon sa iyo. So, Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. John 4:6, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan ng buhay, walang pupunta sa mamaliman sa akin. Exodus 26, the Lord is our healer. Muli ikaw, Diyos ng buhay, namin sinasabaw at pinag mo sa Ama. Muli, kasabasan mo ng mga kamay ko, pang-patipo, panggamot kay John Albert, kung sa aking pinag-aralan, naniniwala ko Panginoon na biglas mo mga kamay ko, gamitin mo instrumento, upang si John Albert Borgat ay hindi tagamit at magpuri at tiwala siya at managpataya po siya, Diyos ng buhay na sinasama Panginoon. Ang maging tagamit kami ng batang ito sa kanyang anak buhay, sa kanilang magkasintahan Panginoon ay maging tagamit siya at matulungan niya yung kanyang partner ng tayo. Yung Panginoon ay aso, dalangin ko Panginoon, i-bless niyo rin po itong bahay na to sa masamang tao, masamang espiritu at i-bless niyo po rin ang dalawang ito. Sana yung panahon sila ay maging isa at magpakasal sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kay Lord. Pasan kayo, ha? Eh? Eh, hindi pwede mong bilibing ka dalawa. Tuloy ka na lang. Oo. So, ang unang namin dyan is check the BP. What is your BP, boss? Check the V. May mga extension? Do you have extension? Extension. Extension. Lab, isang mo to, kunig yung BP niya, lab. Kasi hindi pwede walang BP ito, baka malakalang dugo. Sa lahat ng lugar, pero may BP, ha? Mamaya, low blood ka. Aktay ka, kaya dyan. Nakakawa pa. At least may movement yung mga mo, di ba? So, kumaling ka, magkukulbas ka pa. Nagsisisi daw. Ay, sabi ko sa'yo eh. Bilis ka na darating. Wala. Saan yun? Bukas ko pa mo. Saan ba yung extension ng system? Doon sa taas. Panuwarin mo ito ha? Pwede Ayun, Pwede pwede ka mag-face naman mask. sumaksak doon. Ikaw? Ang pinag kanina eh. makita ko kasi makita Oo, ko. wala na. Hindi nila alam may bali. Face mask mo ito. Face mask ka. Yung pamilya ko din nila alam na nabali. Eh, hindi na nabali sa'yo. Spasm lang yan. Oo, ito wala, spasm lang ito. Pakarin mo lang. Ay, tapos ang Wala station? Ito po, sa ito. Sa pangayon. Lovely, lovely. Love ko talaga kita. Hindi naman ano. Diyan. Hindi mo namin. Okay na, Hindi Be. mo namin. Dalang ka. Nasaksak Ay, na. sige. Ito, ready ko. Kailangan din ang kuryente dito. Siya lang naman eh. Yan. Parang po kami ganda dito sa kanilang bahay. Galing kilip ang bahay na. Talagang pandalawahan lang. O shout out! Shout out. Shout out. Sa inyo. Naiyak ako. Diyos ko! Ito, ang pala mukha ko yung araw. Ganyan ang araw. Shout out. Ayaw mag-shout out eh. Shout out daw sa lahat ng mga... Kasama. Samar? Kasama. Samar ka? Sa Samar? Eastern? Northern. Northern ka? Binigyo kayo ha? Ay, ano yan? Bagyo rin doon. Linjoy. Brad, ang dugo mo ay 120/80. Very good. Ang dugo mo yun ha? Tapos ang pulso mo is 83. Normal na normal. Masama. So, pwede na. Tagal mo lang hindi umuwi. 2 years na kong ginawa. Narayo mas mag-kepe, narayo mo na yata. Thunders na. Depende ko sa to. Okay. Ay, ito. Meron na ako. Kaya po rin ito, mas mag-kepe na yun. Wala ang pasok ko na. Bukas. Day off. Nandiyan pala. Ayun o. Saan ang kailangan mo na? Saan pa muli ito? Hindi masakit. Di naman? Grabe ka naman. Sabi nga niya, Magtiwala ka kasi ako, pinagaling yan. Step na Paano naman palpation? Sabihin palpation, paghipo pa lang ng mga, ang fiber ng muscle mo, so ibig sabihin niya, maraming spasm. Maraming spasm. Lamig. So, yan. Kasi pastor. Dito tayo. Dito tayo. Kasi dahil sa blood tubes. So, masahe mo hindi mabigat. It should be light. Bakit light? Para mag-circulate yung dugo. Yan. Ilan ba namang schedule mo dyan? Wasabi ka dyan? Ikaw na. Ano na? May kontak ka sa kanila, di ba? May kontak ka sa kanila. Oo, sa kanila. Hindi ko ba contact yung number mo eh. wala, naka-off pala yun. Sa kanya pala yun. Okay lang, Brad? Napakalanda mo? Magic. Sarap. Yan po ang mga kamay ni Before and Brad after ng natin. girlfriend. Before and after natin. Yan po, ha? Diba? Kasi mga muscle mo, hindi naman, ang mga muscle mo, wala kinalaman din sa fracture. Yan o. Oh. Yan, oh.
Parang nangalay. Ano ba yung magbuha matagal, di ba? Isa. Ha? Dito wala, no? Oo. Grabe, no? Stop up, no? Ano? Hindi kasi nagagamit. Kailangan natin kailangan ng massage therapy na lang. Kapag po ang isang bagay o parte natin ay hindi nagagamit, siya po ay nagkakaroon ng paninigas o pangangalay. Ibig sabihin, hindi circulate yung ating dugo. Pero kung nanigas na, parang ito, paralyzed na. Minsan, nangungal. Ayan o. So, may gagawin natin. Galaw-galaw lang Ako mo. talaga ano siya. Ako pag ano, dito, pag sobrang computer. Ano ba gusto mo? Speedy recovery o Speed. pamatagalan? Siyempre, speed. Speed. Speed yung alangin, dalawang beses. Hindi lumabot sa pwesto. Alam mo yung pandakati? Hindi. Ang nakakita mo. Malayo kayo. Malayo. Doon kami sa malayo. Kasi doon naman, ano ng kapatid ko, Taga doon ka. kasi lang. Malayo daw. So, problema nyo, hindi mo nagagalaw. Nagagalaw ko siya kasi ano siya. Sumasakit. Matigas. Baka mabalik. Hindi mo ba, di ang kapag wala kang luhat? Ito naman. Nagagalaw ko siya. Oo, yun, no? Galaw-galaw mo rin siya. Okay lang mo siya galaw. Kailangan mong i-practice. Kasi meron na siyang laman. Ang problema dyan, huwag mo lang po piyansahin. Magbuhat ng ano, bawal. Huwag mo ano, mabibigat, ha? Talagang pinapahinga mo ito. 6 months. Pinapahinga. Huwag mo balik na. Yan ang sinis mo eh. Siya ang nabala. Siya pa eh. Kaya ba? Kaya? Kaya. Next year, di ba? Siya naman, no? Oo. Alam mo yung Babawi siya. guardiang tinerapi ko dito niya, balik. Naglat, hindi niya mataas. Bumalik yung nagkalaman. Okay? Nagkalaman siya, ayan, yung guardia. Wala ka Hindi na na. pinopera. May mga fracture kasi na talagang kahit na ba ng mga self-healing kasi minsan natin tatawag. So kapag yan yung pinasayan at na-therapy natin, ayan, at research time yan, magiging okay yan. Wala sa bilig-bilig na gawin doktor. Walang gamot, nabibigay. Hindi wala. Hindi ba natin, wala pala. Kaya talaga. Pag ginagay ng mabran, pag ginagay ng masakit ba? Hindi. Di ba? Oo. Sabihin yan, wala all. Oo. Baka maganda Pasko mo yan, bro. Sabihin yan, nagaling ka. Wow. Alam si mga 3 beses, 2 beses. Kaya ng budget. Kaya ng budget. I-discount naman ha. 1 million na lang. Kaya sabi ng doctor sa inyo, yung therapy nyo doon. Eh, hindi pa. Malayo naman kasi na Wala. ano, Wala. isang oras pa lang. Wala. O, di ba? Hindi ko lang po. Sa'yo? Ganyan din eh. Bigay din ng ano niya. Ano na, ganyan ang gagawin ni doctor. May unang kawa, may ulan. Meron. Kaya mo na naging ano ba tol? Ha? Ano ba? Ano ba? Gusto ko ba yan? Relax lang. Ulan? Ito po ulan. Sige. Hindi ka ako tutulog. Kala natin natulog kami din. Susya na. Natulog may aircon. Magkano mo? Pumunta ka shop ko. Aircon na mo. Ano yung ano niya? Pari ka ng aircon, 2,000 to 5. Hindi pa kaya. Ano yung kagyan? Ako na ba? Yung Kaya naka- pa kagyan. Kusay. Kulen. Mahal. Plus yung Hindi. Iba pa yung ano Ano ako? namin. No? Mahal din. Ganun. Ano po ito lang? kuryente. Sama na ng 20 volt to. Yung naniginig siya. Dalawa. Siya. Ano? Ang black. Ano the black? Saan? Yes. Nabalisin yung mo siya sa dito. Oh, sinundo ko siya eh. Galing ako sa Arayat eh. Ayun. Nag-therapy ako ng stroke. Araw-araw ba siya? Apat, 5. Kaya kayo pag ano, higa kayo, speed net, masakit. Pagaling niya. May bintosan ako. Bintosan, ano massage. May sabi ka, pwede ko.
Hindi ko ano nga. Wala raw yan. Wala lang kaya modern mang Kevin. Ano ba ito sa ano ba ito talaga ng manok? Ha? Ganyan. Dad, pwede ka ng modern nila. Eh, meron ka pa diba? Tapos, wala na. Meron. So guys, nalang tayo ng electrical digital therapy kasi siyempre yung mga nerves ni John Albert ay medyo na-stuck up ng 2 months. Okay, 1? Are you okay? Bigla. Okay na yan? Dito mo ba? Bawasan? Tama lang? So, uno ka lang ha? So, 15 minutes relax ka na. Bigla siya. Di ba? Yan lang, therapy niyan. Pwede ganyan lang. ugat, maano. Pwede hindi naman masahin yan. Ganyan muna tapos pagka ano, i-exercise mo siya mamaya. Ha? Tapos please mo dahan-dahan ha. Okay? Pag alis ka, may ano, support. Meron siya. Merong ano. Meron ka bang ano support bukod doon? Yung, ano na. Ayun na muna. Ngayon, pagka medyo ano na, alam mo na okay na, marabas ka Hindi, na may bahay. ano siya yung parang saklay. Ayun, Ayun, marabas ka na mas bahay. maganda yun. Marabas ka na bahay. Dito lang. Wala dyan, dito na pala. Mga saklay. So you learn a lesson. Tandaan mo ha, yung harutan, yung anuan, meron kang partner, kalimutan mo na yan. Oh, basketball pa, wala ka akong injury oh. Okay, kailangan mo, uingat ka. Oh, parang ang partner mo, kung ganyan ka. Baka lang ganyan. Ano mga sikreto yung magkanyang papayat? Di ba baka ng kanin? Kumakain naman. Diet. Wala lang. Kami, dadayit kami pero... Gano'n talaga katawan namin. Ha? Gano'n na talaga. Dati section ito, mas pahit pa sa'yo. Kaya na, usok si Samji. Sabi. Dos! Ayos lang? What's up? Binubuhay niya. Umagalaw siya. Siyempre, therapy yan eh. Therapy yan. Yan, therapy. Kanina, massage therapy kanina. Yan naman, therapy. So, dalawa yung ginamit ko. Plus, meron mang kepin pa. Nabi, baka may sabi ko na ulam ko. Ganyan na yan, pre. Ganyan na ang nasa sem na may, ano ka na yun, umayos na yung ano mo. Data ka sila. Sino mo siya? Sabi mo, si modernong mangkep. Subscribe ko yung kanyang vlog. Ayan. Maliliw ito ba? Maliliw ito bita natin ha? Dab-dab ito. Oh, ito naman na. Nalabas ka ba di ba? Tapos, highway. Diretso. Tapos doon, kakaliwa kami. Yung doon sa may gasoline station, di ba? Tapos di na. Pero mas mabilis yata dito na lang, no? Magalang. Diretso na lang. Magalang. Lovely. Mahirap mag-invento. Sabi nga matatanda, kung saan ka dumaan, bumalik ka doon. Bakit pag nakapit mas lauwi? Oo, maya, dahil pa mo yan. Bukas, ang duty ko bukas niyan, yung schedule mo, maluwag ang linggo. Oo. Dapat makadalawa ka. Ang mabilis. Kasi kung isa lang, tagal. So, maaaring yung isa, kung ano ba, oras pa mo? Total, gabi, di ba? Pito sa mga gabi, di ba? Gabi ka uwi? Wait lang pa, dito siya sa gabi. Ano oras ka umuwi? Pag-out mo na lang. Dahil pag-out mo dahil na tayo rito. 6. Awa, sakto 7. Nandito na kami na. Pag ganito, may siya, marugito ka. Pwede to lang. Naluto ba kayo? Wala, naluto. Wala pa. Kape na. Kape. Hindi naman kayo. Mamaya siya lang, mamaya. Tapos dito, dito natin tapos. Hindi, may ano naman hulugan dyan na ano. Ay, yung tikpay mo. May hinugan pala. Hindi na ako Ano kayo? Parang yung nasa mga kuya, may nilulugan pa. Yung parang piso net. Appreciate ka. So, kailan pala naman doon? Ato si Bill. Okay lang, pwede mo. Ayos ba? Bakawan. Yun yung importante. Gumagalaw yung ulo. Yan ang nasabi. Para matanggal yung tigas ng ano. Yan naman. Oh, isa ka lang. Yan naman niya.
Tapos nabigla yung kamay ko. Tumunog. Oh, shit. Parang hindi na tumagalaw. Umiikot-ikot na siya. Kaya ito. Ano sabi niya? Hindi nga, nung Wala ano na po, ako. hinihinga namin ng pera, wala mo, hindi na siya. Mahirap ba siya? X-ray lang yun. Pwede niya. May pamilya din kasi daw siya. May pamilya ka, mag-ingat ka na lang dapat. Kasi laro lang eh. Laro lang. Siyempre, sabi ko kahit magkano lang naman pang ano lang namin doon. Kasi dami na, Oh, dami gusto namin no? nagastos nung ano. Magkano na cash mo? Eh, 13 hindi. lang higit. Dati na. Malaki na ano namin. Pamasahe, pagpunta pa. Pagod pa kayo, no? Yung motor namin na yun. Ano nangyari? Extra lang yan. Yung motor namin na Yun lang ginawa? ginagamit Tsaka yung namin blood sa amin test. yun. Yun lang, Asa? wala na. Kaso di na. Tapos chinik lang. Yun lang. 30 mil yan. Ikaw, pag pumapasok ka, naglalakad ka lang. Minsan na Baka sumasakay hindi ako ba? sa Support lang. May ka pa din dali. At least, At least, dalawang buwan o meron kanina. kang kasama Diba? sa Pampanga. Ang dami na nandito yung mama ko. Yan na. Mama ko. Kapatid. Importante kasi, hindi gagalaw mo tol. Mga to yan. Mamaya. Umpisa pa lang nagagalaw ko lang sa mula nung ano pa lang. Magagalaw mo yan, yung mga nervous, meron ng movement, kung hindi tayo mahirapan. Hindi mo nagagalaw yung mga finger mo, mahirapan tayo. Ganun lang, oh. So, nagagalaw mo na yan, hindi tayo mahirapan. Sabi Wala. nga kasi ng doktor doon, maganda daw kasi gumagalaw pa yung kamay mo. Kasi kung hindi gumagalaw yan, Hindi na daw. ang dugo niyan stock up. Pero mahirapan kayo pag nagbibiyahe kayo ng layo. JB. Palagi. Kasi So, alam mo kasi, alam mo, ang sa mag-camping kasi, ang lolo ko ay mga gamot talaga. Kaya nagpabalbasa ako sabihin nila ng pag-aaral. Mag-flexology, massage therapy, lahat siya. So, napagaling ko siguro yung stroke, magigit siguro mga 15 na. Marami na, stroke. 10 years stroke. Yung mga nakaganon. No? pwede yung nakaano Kanina doon ba yung sister na Kaya nga ako sa yun eh. Yung kanina nga, gusto nyo Kaya problema, Araw-araw nag-ano yun, naglalakad Oo, yun. Kada naglalakad. umaga, Oo, hapon. may Gumaga siya. problema siya. Nag-ano siya, nagpa-practice. Pag ano. Ay, Yung mga anak niya nakarapon. Kaya mag-practice ka kasi walang problema. Walang talaga. Yung mga anak niya nakarapon. Pag gusto mo, sponsor na lang. Hindi! Kasi ano, kasi- pa-search mo lang sa motor ng mga kepe. So ito guys, ito, ano talaga si John Albert ba yan? O Jackie o John Albert. Jackie, parang Jack Post na to ah. So ingat ka na pag bumalik na ha. Sabi nga nothing is impossible to God. Ang science kasi may explanation. Ang faith wala. Yun ha. So may faith na yan, may science pa. Kasi di pakikalaman niya, pag yung kapangyarihan sa taas, pag sinabi mo gagawin niya. So nagagalaw mo eh. Sabihin, tutulungan lang natin yung mga muscle ng spasm na napinsala. Kasi nung pagkakapark niya, may mga damage sa mga muscle. Yun ang ayusin natin. Yun na isang ulit eh. Diba? Dito pag nag-ano siya, pag nilalagyan ng gano'n, namamanid siya dito. Sinabi. Huwag mo, huwag sinabi. Iba na mamalik ka eh. So hindi pwede persahin ito ha. Pure antal therapy. Bawal persahin ha. Okay? Kaya parang gamot na binigay. Sinayang mo lang, 30 mil na. Oo, gamot dati, ano lang naman yung Pain. Okay. Pero wala na ako yung silang Yung ginamot ko ngayon, maga pa. So ngayon ko lang, magaling na. Gano'n mo lang. Magic. Ang mga nga, linggo. Love, Yes, bingo. ano bang ano bang mahina natin? Pwede naman ito, no? Pwede na sa ano to? Pwede ko na ba sa ano? Ano ba to? Hindi, kailangan ano? Sabay mo kay Bining. Tuesday, Friday kailangan. Huwag May Sunday. Ang Sunday kasi para sa hello. Tsaka ano para sa family bonding yan. Pwede yan Tuesday, Friday. Tuesday. Friday. Wala ka. Pag-out mo. Marami kaya ng customer pag Tuesday eh. Pag-out mo, Pag-out ko na lang. Oo. Gabi. gabi tayo, di ba? Kasi hindi hindi naman sa pwede. Laikay. Wala ka na, dito ka. Day off ko naman po. Kailan day off mo, be?
Sa 14, Tuesday, di. Oo, sakto man. Yung sa schedule namin. niya, Tuesday and Friday. Pag magaling na siya, Day off ko din. wala na tayo. Siyempre. Pag mali na to, ano kaya YouTube natin? So this is our first therapy session kay John Albert, Jackie Post na to. So, ito kami sa Mabalacat. Anong ito? Duwala dito? Pakalayo na. Ha? Pakalayo na. Pakala. Para layunan. Gusto mo? Para layunan. Paralayunan. Para layunan. Yeah. Yung para layunan talaga. Okay, para layunan Mabalacat. Yan, sige nga, shout out. Podero mag-give to is on your area. May lang vlogger niyo. Siyempre, gano'n kasi tayo. Diba? Pangat ang vlogger na malungkot, diba? Walang patay, pero man, malito buhay. O yan, so ito si John Albert, ha? Isa sa mga nagbubun ng braso. Ingat po tayo guys, kasi ito yung chok-chok lang. Ang nangyari tuloy, injury. So, yung mga spasm niya, ligaments, spasm, ligaments, and nervous system, na-apekto po lang siya. Ha? So, yun yung ating ayusin muna. Ngayon, siguro mga 4 or 6 session, mag-okay na, naman tayo sa exercise. Okay? So ngayon, may palagawa ko siya. Okay. Finger movement, ha? Okay? Kung po perse, ha? Bawal kayo yung yung magbubuhat kayo, yung mag perse, no? Pag okay mo niya, maghihiro niyo, diba? Ano naman, eh? Ate, meron ipigas yung oil, meron ka. Bumili ka na. Ipapahid mo sa kanya. Every evening. With matching care and love. So, hindi na may pagod ka kasi pag hindi gano'n lang, oh. Hindi na gano'n lang, eh. Gano'n lang, oh. Bakit ako sige sa akin? Saka talikod ko. Ganyan lang, shhh. Wala man ang mga lambili na. Masagod na rin kamay ko, kakagaling mo. Ito hindi masakit. Hindi, normal yan. Wala mang. Wala namang kinalaman. Sa therapy kasi, ang therapy kasi, hindi lang sa may sa part na injury lang. Pag ginalaw mo na lahat yan, ang tawag dyan, whole body massage yan. Iba na yun. Diba? So, pwede yan. Pwede yung leg mo. Kamaya. Patuloy-tuloy mo. Pero kung pre-Cairo, yung malang Cairo, Saan diba? naman yung tayo? Bone alignment. Ako na lang. Galing yan. Kasi nga, kung sabi mo, kung distribution lang yan, ginanong mo lang yan. Tapos tayo. So, kaya ba ang schedule nyo? Martes, Biyernes. Artist day off niya daw. Right. O kasi, pag, ito lang, sisingit mo lang kayo kasi nga pag-off niya, tama dito. Hindi ka na yung kasi ito eh. Hindi ka, ganun gas niya. Gas pa lang. Pwede yan. Question na lang, tapos yung pagkasalang admit. Pwede yun yung pagkasalang. Yung question, yung question mo yun lang. Di ba? Tapos yung gas na lang, malagi ito balikan eh. Lakad na yan. Alam mo na yun. Sa GBL? Ay, sa pinaikot-ikot pa kami. So ito po yung aming first therapy again. So, hanggang sa mali po, watch nyo po again yung mga ang schedule ko po siya kasi ang target ko po ngayon, yung mga spasm niya, yung ligaments, yung mga fiber niya na liko-liko during the occurred incident. It was burong braso, laro-laro katuwa lang. So, yun nangyari kay John Albert. So again, I'm reminding you na huwag po natin gawing laro yung burong braso. It's a sport. At saka po, kung lalaro po tayo, dapat po makondisyon po yung ating mga arms. Kasi po, pag wala po siyang practice, posible magkaroon ng injury or fracture or dislocation. So, these are the effect, the resultant of yung bigla kang gagawa ng isang bagay o mabubuhat kasi nga walang ensayo or proper practice. So again, ito po muli si Modelo Mangkipindo. God bless po to all of you. Bye-bye! Sino yung sinukat mo?